every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Hi everyone, welcome to my channel. Cheryl, how we live here in the province of the Philippines. Hope you watch my video and subscribe my channel also. Thank you so much. Dito sa bayan ng Erosin, Sorsogon, Bicol, region, province, Philippines, 80% ng ikinabubuhay dito is pagsasaka, konektado sa agrikultura. So, pagtatanim ng palay, gulay, prutas, at iba pa. No? Konektado lahat sa agricultura, 80% ng ikinabubuhay dito. So kaya naman very hands-on ang mga tao dito naninirahan. Ang ikinabubuhay nila dito is more on agriculture and the rest is businesses and other profession nila. Ito ay prutas, kulay hugis bilog, kulay red. So ayan, loksu sweet, mukha siyang sweet tingnan at kainin, pero maasim po siya. Ayan, prutas siya dito sa Bicol, province, Philippines. Ayan, hagis kung tawagin namin siya, kasi kapag nalaglag siya sa lupa, medyo madudurog siya, kailangan ihagis at suluhin ng kamay. Siguro marahil yon ang history ng hagis, kaya tinatawag nitong hagis. Prutas ito at kinakain to. So yan, sa mga ito. So ayan guys, dito sa Buhay Probinsya, ang kagandahan dito is may mga pagkain na hindi mo na kailangan bilhin. So ayan, pwede mo na siyang mag-effort ka lang ng maglaan ka lang ng effort, nung mag-effort ka lang at mag-effort kang kumuha, ayan, at maglaan ka ng oras, magpagod ka para kumakain ka. So ayan, sa paraan ng pagkain ito, kaya nilalagyan namin to ng asin, tapos kakalugin sa isang sa isang baunan. So ilalagay dito at kakalugin para magkahalo yung asim. Yung asim. Ayan, yung asim, yung kasi medyo hinog na siya, yung medyo matamis siya konti lang yung tamis niya, pero more on talaga siya, maasim. So kahit maasim siya, masarap pa rin siyang kainin. Yummy. So ayan, itawag dito cherry ng Bicol ay hagis. So ayan guys, tara kain tayo. Ano na? Masuman! Sabi Alson! Oo. Alson! Nagkirilo mislo. Buhay bundok. Buhay probinsya. Buhay dagat. Hagis. Yan sa English. True. Yung mga kinakain namin dito is produkto ng ikinabubuhay namin dito, produkto ng agrikultura. So ayan guys, yung mga prutas, ayan lang, nasa tanim lang, nasa likod bahay lang, nasa pananim lang bunga ng
tinanim namin. So, ayun, kagaya ng saging, bigas, gagawa ng suman, ganyan. Mga kakanin. Ayan, fresh fruits from, galing sa puno. Umihinog lang sa puno, ayan. Napaka-natural food. Natural food na pagkain dito sa probinsya ng Bicol. Dito kasi ako naninirahan. Dito kasi ako sa Bicol. So ganito kami sa Bicol. So ayan, Bicol Erosion. The way we clean, ayan, the way we clean here in Bicol is ginagamitan namin ng walis tingting. So ayan, naglilinis sa bakuran, wawalisan ng bakuran, ayan. Yung walis po is this material things of clean is from the coconut tree, ayan, the coconut leaves. So, ayan. Together with family, ayan, isa ito sa masayang bonding ng pamilya, no? Yung magsalo-salo sa pagkainan at gagawa ng pagkain, yung kakanin. So, yung mga bata, ina-adapt din nila yung ganitong kultura ng pagluluto. So, gusto na rin nilang matutunan yun. Gusto nilang matuto, tumulong. So, kasi nakikita nila yung paraan ng pagluluto, no? Ng pagkain. Lalo na kapag merienda, ayan. Merienda time is dito sa Bicol talaga halos ay yung pagkain namin dito ginagamitan namin ng gata. So kaya naman coconut milk here is life. Sa kakanin, yan ginagamit namin to sa kakanin, sa pagluluto ng kakanin, sa ulam and halos dito, yung namin dito ng pagluluto is halos karamihan is ginagamitan namin ng coconut milk is gata. Coconut milk from coconut shrimpers. Yes, hindi biro ang pagsasaka dito sa probinsya. Mahirap na trabaho dito at mahirap na hanap buhay ang pagsasaka dito sa probinsya. So, ayan guys, hindi lang kasi pagod, oras, panahon, at pera ang kailangan mo ilaan dito, kundi na rin ay pasensya talaga, no? Pasensya na rin. Kasi, minsan kasi kahit naglaan ka na ng too much time, effort, and money, kapag panahon at kalikasan ang sumubok sa'yo, masasaktan ka kahit na gaano mo pa siguro maperang tao. Kapag panahon at kalikasan ang sumubok sa'yo, wala kang ligtas, no? Wala kang ligtas sa trahedya. Nakakalungkot talaga ito para sa magsasaka, no? Ang ganitong hanap buhay. So, kaya naman bilang isang magsasaka dito sa probinsya, hindi lang kasi basta lang to hanap buhay, kundi passion na rin, kasi mahal namin ang ganitong trabaho, ang magsaka, yung lupain na rin. Parang gusto namin din na sanang pagyamanin. Dito nagtatrabaho kami bilang pamilya. Napapadali rin ang trabaho. So, sama-sama kahit na mabagal man ay may natatapos din, no? May natatapos din na trabaho. Be proud here din na lumaki sa probinsya at natutunan ko rin mga ganitong uri ng trabaho, hanap buhay, yung kung paano magsaka at ibang paraan din ng kultura dito namin sa Bicol. So, nakakatuwa din, no? So, kung dumating man ang panahon at magbago man ang henerasyon, babalikan ko tong ganitong sistema ng paghanap buhay at hindi ko siya makakalimutan. Ang paraan ng pagsasaka, ganito. Yung tawag dito, ginagawa namin dito is
Ganit ang tawag namin dito. Ayan, tinatanggal namin isa-isa manumano yung palay na binhi. Ayan, tumubong binhi. Para madali siyang itanim sa lupang sasakahan. So, ayan, naggaganit kami dito. So, medyo, ayan, nakakatuwa kasi, matagal namin matapos to. Marami na kami. Tapos isang plot lang nung nagawa namin. So, yan guys. Yan. Kapag may pagkakaisa, kahit gano'n pa siguro kahirap, no, nagawain is mapapadali yung trabaho. So, ayan. Naggaganit kami dito. Ganit ang tawag namin dito. So, dito na ilalagay yung mga ginanit namin na palay na binhi para maitanim. So, ayan. Sa katatapos lang na makina para matanim yung palay. So, ayan guys, nawatak na. Ibig sabihin na ilagay na dito yung mga binihing palay para maitanim. So, ayan guys, ayan na nakaposition na sila para yung magtatanim ng palay. Tatanim na lang nila, tapos sila na mag-a-adjust, no? Alam na yan ng mga manananim ng palay, mga magsasaka talaga, mga legit. Yung mga veterans na mga magtatanim ng palay. So, ayan guys. So, ayan, kapag may tininim, may anihan. So, ganun pa man, hindi rin ganun kadali rin yung basta na nagtanim ka na lang ng palay is mag-aantay ka na lang na mamunga. Kailangan mo rin siyang alagaan para maganda yung pananim mong palay. Kailangan mo rin ng abono, pang-spray sa mga insekto. Ayan, may insekto sa palay para makaani ka ng madami, masaganang ani, no? Hi, thank you so much for watching my vlogs, my video about how we live here in the province of Philippines, Bicol region. If you like my vlogs, my video, hope you subscribe my channel and comments like for your reaction. Thank you so much and God bless us.